natin ang Panginoon. したいと思います。一緒に大きな拍手を。 Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. アメン。主に賛美を感謝します。 Hallelujah. 感謝します。 Magandang umaga po sa ating lahat. 皆さんおはようございます。 Sabi mo sa katabi mo, masaya ka ba? 隣の人に聞いてみてください。嬉しい今日。 Amen. Today is December 1. はい、12月の1日で Malapit す。 na po ang Pasko. もうクリスマスが近い。 Amen. And today we're celebrating Thanksgiving Day. そして同じく感謝の月をお祝いしている Amen. Sa purihin ng Panginoon. 神に感謝し Sabi mo ます。 sa katabi mo, masaya ako nakita kita ngayon. 隣の人に言ってください。あなたと会えて嬉しいよ。 Praise God. So sa umagang ito, makikinig po tayo ng salita ng Diyos. なので神の御言葉を聞きたいと思い Amen. ます。 Sino po handang kumain? 霊的な食べ物食べる準備できてる方。 Ayan. Praise the Lord. So let us pray first and then we will read the word of the Lord. お祈りした後、御言葉を拝読します。 Sige, let us pray. Lord, marami pong salamat sa araw na ito. 主よ、この日に感謝しています。 Salamat po narito kami sa iyong tahanan. あなたの宮に来れて感謝します。 Salamat, Lord, wala kami sa ibang lugar. 他の場所にいないで感謝しま Maraming す。 tao, Panginoon, ang nasa labas. 多くの人たちは今でもさまよってる。 Pero kami narito, Panginoon. でもあなたの宮に私たちは来れました。 Nagpapasalamat at nagpupuri 賛美と感謝をすること sa ができまし kabutihan mo sa aming buhay. た。あなたは良いお方だから。 Pagpalain mo po ang araw na ito. どうぞこの日に祝福を。 Bless mo po ang iyong salita, Panginoon. あなたの御言葉をどうぞ祝福してください。 Mangusap ka po sa amin. 私たちに語ってください。 Mag-reveal ka po sa bawat isa sa amin. あなたの御心を明らかにして At ください。 aangkin namin ang araw na ito そしてこの日は ay araw ng kalakasan, 力の日だと宣言しま araw す。 ng kalayaan, 私たちの解放の日、 araw ng pag-ibig, 愛情の日、 araw ng kagalakan, そして喜びの日、 araw ng deliverance, 私たちが自由に araw な ng る日、 restoration. 私たちが強 Oh, められる thank you, 日、 Lord God. 感謝します。 Balutan mo kami ng banal mong dugo. どうぞあなた Wala の pong 血潮に makaistorbo sa amin. 守られます Awa よ sa うに。 pangalan ni 敵の Jesus. 行動をイエス様の名前で追い払いま Salamat す。 po, Panginoon. 感謝します。 Pinupuri ka namin. あなたを褒めたたえます。 Sinasamba ka namin. 賛美します Sa pangalan ni Jesus. イエス様の名前で Lahat ay magsabi ng 全員でアメン。 Praise God. Palakpakan natin 主 ang に大きな Panginoon. 拍手を Sige po, 捧 let げ us まし be ょう。 seated. どうぞ主の臨在へお座りください。 Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Ngayon po ay nagsiselebrate ang Amerika. Amerika nga ba? アメリカの国、あとウェスタン系の国はね、 Ng お祝いしています。 Thanksgiving Day. 感謝の月をお祝いしています。 Amen. So, praise the Lord. Hindi man natin alam kung anong background ng Thanksgiving Day, pero tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagat mabuti siya sa atin. 感謝の月があってもなくても私たちは神様の良さに感謝し So ます。 let us open our Bible in 聖書を開きま 1 しょう。 Thessalonians 1テサロニケ chapter 5 5 verse 16 hanggang 18. 16から18節を拝読したいと思います。 Okay, sabi dito. Okay, sabi dito. ここでは Rejoice always. Pray continually. Give thanks in all circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus. いつも喜んでいなさい。絶えず祈りなさい。すべてのことにおいて感謝しなさい。これがキリストイエスにあって神があなた方に望んでおられることです。 Okay, our topic for today is a heart of thanksgiving. 今日私たちが学びたいトピックは Timing あり naman. がたい心。 Timing naman, Gift Sunday ngayon. で、今日ギフトサンデーでいいタイミングですよね。 Amen? So, nagbibigay tayo ng gift kasi nagpapasalamat tayo sa Diyos sa kanyang kabutihan. 私 sa たち ating が buhay. 主の宮に贈り物、プレゼントを渡すのは主の良さに感謝しているからです。 Sabi ng binasa natin, 読んだ通り、 always rejoice, いつも喜んでいなさい。 pray continually. 絶えず祈りなさい。 Sabi doon, magpasalamat 感謝しなさいと。 sa anumang sitwasyon どういう状況 at においても、 circumstansya ng iyong buhay. 私たちの人生にどういう状況があって Amen. も、 Wow. Amen. Ang hirap pong magpasalamat. Hindi po ganun kadaling magpasalamat. 感謝をするのに Tama. 慣れてない方もいっぱいいます。 Especially 特に
during your difficult times あな in た life. の苦難の時に。 Tama? Hindi ま madaling magpasalamat na nasa bed ka ng karamdaman. 病気がある時感謝するのは大変。 Na kinabukasan wala kang pambayad ng bills. 次の日、支払いのお金がない時も大変。 Na maraming maniningil ang nakapila sa'yo. いろんな人たちから支払いが求められている。 Ayan, kalapitin mo yung katabi mo. 隣の人にタッチしてください。 Madali ba yun? 隣の人にタッチしてください。それって簡単？ Hindi po madaling Hindi po madaling magpasalamat. 感謝するのは大変な時もあります。 Maraming tao gusto nila magbago ang kanilang sitwasyon para sila ay makapagpasalamat sa Diyos. 多くの人たちは状況が変わんない限り神に感謝できない人たちもいま Pero す。 ang Diyos, Demo, ang gusto niyang baguhin sa atin, 神様が私たちに変えたい内容は sometimes hindi ang ating circumstansya at ang ating sitwasyon. 私たちの状況、苦難、悩みではなくて Ang gusto niyang baguhin sa atin ang ating puso. 神様は時々私たちの心を変えたがっています。 Kaya sabihin mo sa katabi mo, puso. 心、隣に言ってください。心。 Amen. Yun ang gusto niyang baguhin. Amen. Yun ang gusto niyang baguhin sa atin. それを神様は変えたがっています。 Bago niya baguhin ang iyong sitwasyon. 私たちの状況を変える前に Amen. May sense ba mga kapatid? 意味ありますか？ No? Kasi during situation, during circumstances, hindi mo masasabing napakadaling magpasalamat. なぜかというと悩みと苦難を抱えている間簡単に感謝できるとは言えない時もある。 No? Sabi ng Panginoon, in every circumstances, give thanks to God. 聖書に書かれている通りどういう状況においても感謝せよ。 Because this is the will of God. これが神の望みだから。 Kalooban ng Diyos yun. それは神の御心。 Hindi niya kalooban na ikaw ay nasa sitwasyon mo na negatibo. ネガティブな状況にあなたがいるのは神の御心ではないが Hindi niya kalooban na ikaw ay nasa balig ng karamdaman. 病気があるのは神の御心ではないが Hindi niya kalooban na mumroblema ka sa 悩みを持つ finances. のも私たちがそれは神の御心ではないが Hindi niya kalooban magulong yung tahanan. 私たちの家庭に問題があるのも神の御 Hindi kayo 心ではない magkasundo が mag-asawa. 夫婦同士よく Magkakagulo kayong pamilya. 会話できない Hindi 家 niya 庭も kalooban yun. それは神の御心ではありません。 Ano ang kalooban ng Diyos? 神の御心は During difficult time of your life, 苦難の時にでも you have a thankful heart. 私たちの心はまだ感謝ができること。 Yun ang kalooban ng Diyos. それが神の望みである。 Amen. Amen. Are you thankful for your situation あな today? たはどういう状況にも感謝できますか？ Are you thankful the way God made you? 神様があなたを想像した通りにあなたは感謝していますか？ Thankful ka ba sa itsura mo? あなたの姿にも感謝していますか？ Amen? Parang humina yung amen. 他の人たちのアー Si メンどんど Pastora んど Aicha んどん小 talagang さくな thankful っ na て thankful yan. Oh. Kita-kita naman, di ba? 私は自分の姿にとても感謝してます。 Amen? Are you thankful na meron kang ilong? 鼻があって感謝してますか？ Magkaklase tayo, huwag ka mag-alala. No, yung ilong natin parang sabi ni Daddy Lolo na Daddy Bishop, parang putik na ダ nilamukos. ディビショップがよく言いました。あなたの鼻がね、 At binato daw sa pader. 泥みたいに遊ばれて壁に投げられたみたいな鼻の形でも。 Are you thankful the way you are? あなたの作られた姿にあなたは感謝してますか？ Parang wala nang kumikibo ah. Amen? Thankful ka ba sa itsura mo, the way you are? あなたが想像されたまんまにあなたは感謝してますか？ Ano, hindi lang physically kung sino at ano ka? 肉体的だけではなくって自分が誰なのか。 Thankful ka ba sa family mo? 持っている家族にあなたは感謝していますか？ Amen? Thankful ka ba sa kaibigan na meron ka? 持っている友達に感謝していますか？
Thankful ka ba sa kapitbahay mo?あなたの近所、隣人に感謝していますか？もしくは仕事仲間、 O sa trabahong meron ka? もしくは授かった仕事に感謝して Hindi ま yung すか？ araw-araw nagre-reklamo ka? 毎日毎日文句しながら仕事を行くん Ba で yan, はなくて、 papasok na naman sa trabaho. また今日も仕事、 Di ba? そうですよね。 Masaya ka lang pag sumasahod. 給料日だけ嬉しい。 No? Pero yung sahod mo lumalapat lang sa kamay, lumilipad agad. 給料は触った後なくなる。 Nagre-reklamo ka na naman ulit. で、また文句に戻る。 So sabi ng Panginoon, be thankful. でも聖書ではこう命令されています。感謝しな Maging さい。 mapagpasalamat ka. 絶えず感謝しなさ Amen? い。 Bakit po? Naze? Sapagkat thankfulness is a key to have a good life. ありがたさは良い人生を手に入れる鍵の一つなんです。 Wow! It's a key. Susi. Para Kagino shitotsu. magkaroon ka ng maganda at maayos na buhay. 美しい、そして良い人生を歩めるように。 So yung susi na yan na hawak mo, あなたの持っているその鍵、 gamitin mo na ngayon. 使いましょ Amen? う。アメン。 Bakit thankful to have a good... Kasi yung situation mo, it will turn around. 感謝したら、あなたの状況が変わるから。 Amen? アメン。 When you have a thankful heart, a grateful heart, ありがたい心を持っている方は、 it changes you, あなたを変えてくれる。 your outlook, あなたの見方、 your attitude. あなたの態度、 Instead of complaining and murmuring. 文句ばっかりするよりは、 Amen? Amen. Instead na mag-murmur ka, あなたがすねるよりは、 magreklamo. 文句するよりは、 No, mag-complain na mag-complain. 毎回愚痴を言うよりは、 Ayan, ano, yung laging sinasabi, ano ba naman tong buhay na to? なんだろうこの人生つまんない。 Nakakainis naman tong buhay na to. こういう人生イラつく。 Instead of negative, ネ no? ガティブな言葉を宣言するよりも、 During difficult times of 特 your に life, 苦難の時、苦難を経験している時、 maging careful ka. 気をつけてください。 Watchful ka. よく見 Saan ka 張ってて magiging ください。 watchful? To your words. 自分の言葉を、 Nalalabas sa iyong bibig. あなたの口から出るすべての Baka 言 yung 葉に気をつけなさい nilalabas mo.。あなたの言っている内容が、 Nagko-complain ka. あなたの告白している内容 Nagmumurmuring が ka na. 文句ばかりなら、 Amen? アメン。 No? Kaya instead だか na らこそ、 mag-complain ka, 文句するよりも、 magpasalamat ka. 感謝をしなさい。 Amen? Amen. Palakpakan nga natin si Lord. 主に大きな拍手を。 No? There is power in thankful heart. ありがたい心には力があ May ります。 kapangyarihan ang pagpapasalamat. 感謝、ありがたさには力がある。 No? Nakakatulong ito sa iyong mental health. なぜあなたの精神を助けてくれる Mga から。 kapatid, 兄弟の皆さん、 marami na ngayon na nadidiskaril ang mga utak. 多くの人たちは精神的に悩みを持ってしまう。 Nagkakaroon 病を ng 持ってしまう。 depression, はい。 anxiety, 思い患ってしまう。 Panic うつ病になってしまう。パニックしてしまう。 ang malupit nito, hindi mo alam meron ka nun. そしてうつ病は特に Ayan, 抱えている人は自分があるんだっていうのを分からない。 Kalapit-ibig katabi mo, baka meron ka. 隣の人に聞いてみてください。あなたもあるんじゃない？ Pag yung pag ang mood mo up and down, Anat- up and down, あなたの気分が毎回上がって下がって上がって下がってるんだったら、 maybe 多分 you have anxiety. あなたはうつ病に Ang かかって dali るか mong も。 magalit. あなたは簡単に怒る。 Ang dali mong sumaya. そして簡単に喜ぶ。 Yung extreme to extreme, 大げさと大げさの混ざり合い。 that is anxiety. はい。うつ病があるかもしれない。 Hello? Amen? アメン。 So be aware. なので気をつけましょう。 Be watchful. そして見張りましょう。 Kaya instead of mag-complain,
文句ばかりするよりは、 instead na magreklamo, ブツブツ言うよりは、 instead na magalit, 怒るよりは、 no? Instead na magtampo もしくはすねるよりは、 sa Diyos, 特に神様に、 magtampo ka na sa lahat, wag lang sa Diyos. 皆さん神様にすねないでください。 Instead of that, それを選ぶよりは、 be thankful to God. 感謝するのを学びましょ Amen? う。アメン。 Magpasalamat. 感謝。 Okay, not only, thank you is not only a word, ありがとうは言葉だけじゃないんです。 but it is a attitude of your heart. それはあなたの心の態度なんです。 Amen? Sabi nga ng isang preacher, madalas ko marinig, ang thank you at sorry daw ang hirap sabihin. ある説教者はよく言います。ありがとうとごめんなさい。この2つの言葉、人間は苦労するっていう。 Pero if you are a people na meron kang attitude of gratitude, でも、ありがたさを学んでいる人ならば、 attitude of grateful, ありがたさを持っているならば、 amen? No? Ang dali mong sabihin, thank you ah. ありがとうねっていうのは簡 Lord, 単って marami 言っ pong てました。 salamat despite na may problema. 主よ、今私悩みがあるんだけど、ありがと Hello mga kapatid. う。理解できますか皆さん。 So, ingatan natin ang ating dila. どうぞ皆さん自分の口を守ってください。 No? Hindi po madali. 確かに簡単ではない。 Kasi pag napapagod ka, nahihirapan ka, syempre magsasalita ka, di ba? も Tendency. ちろん疲れちゃった時、だるい時、 Pero 言葉を使 pag-aralan っちゃう。 natin, でも学びましょう皆さん。 yung magagalit ka na lang, thank you Lord. 怒るべきだったのにありがとうっていう。 Hallelujah, Jesus. イライラしているの Praise the に Lord. ハレルヤっていうふうに言うのを学びましょう。 Mabuti ka, Panginoon. 神様あなたは変わらず良いお Nakanta 方。 ka, ang buhay ng Kristiyano ay. 歌いなさい信者の人生はって。 Amen. アメン。 Instead of negative words that comes to your mouth, あなたの口から醜い言葉を告白するよりは learn. 学びましょう。 Amen. 学びましょう。 Ingatan natin ang ating salita. 自分の言葉遣いに気をつけてくだ During さい。 difficult times. 特に苦難の時、 Lahat tayo dumadaan dyan. みんな苦難の時があるから。 Amen. アメン。 And being a thankful heart, it brings hope in your life. ありがたい心を持っている人たちは希望がやってきます。 It brings hope. 希望がやってくる。 Nagdadala ito ng pag-asa. 希望がやってくる。 Amen? アメン。 No? Kasi pagka nagsasalita ka ng negative, nagrereklamo ka, nagagalit ka, ネガティブな言葉、醜い言葉ばかり言うと、 hindi maganda ang dala sa'yo. もちろん帰ってくる雰囲気も重いです。 Pero when you have a grateful heart, でもありがたい心を持ってる no? と、 At nagpupuri ka sa Panginoon, 賛美ができている in と、 spite of difficulties in your 確かに life, 苦難があったとしても賛美を使うんだ it ったら、 brings hope あなたに希望 and が it やっ brings てくる。 life in your life. あなたに命が宿ってくる。 Amen? アメン。 Hallelujah! 主に感謝します。 And it brings contentment also. もちろん私たちに十分な気持ちが生 It まれま brings す。 contentment, kakontentuhan sa 私たち buhay. は十分だっていうふうに思う。 Nagdadala ito ng kakontento. Pag wala kang contentment sa buhay mo, 人生の中に私たちは十分だっていう気 you 持ち will がない dry と up. 私たちは枯れてしまいます。 Matutuyuan ka, kapatid. 私たちは枯れてしまう。 Amen? Matutuyuan tayo. 枯れてしまう。 Pagka hindi tayo marunong magpasalamat. 感謝ができないと。 Pag wala tayong grateful heart. ありがたさがないと。 Amen? I-attitude natin to. なのでそれを私たちの態 Amen? 度と姿勢の一つにしましょ Ugaliin う。 natin ito それを私たちの態度にしましょう。 na magpasalamat sa Panginoon. 神に感謝をする。 Amen? アメン。 So ano kabaliktaran ng dry up? Siyempre, gigenki ka. なので、 No? 逆 Ito ang power に nun eh. 私たちは乾くんではなくって私たちは霊的に潤いを授かる。 Biro mo, in spite na may difficult ka, nagpapasalamat ka. 苦難のど真ん中に感謝をできるものは
uma-attend ka pa rin 今でも礼拝に参加する。 ng masayang masaya, 喜びとともに。 na parang walang nangyayari sa'yo. 苦難がないみたいに。 Amen. Hindi alam ng tao na nasa pagsubok. 他の人たちはあなたが悩みを抱えているのをわからないのに。 Hindi alam ng tao na struggle ka sa mga bayarin mo. あなたは支払いに困っているのも他の Hindi alam 人 ng はわ tao から na ない。 may problema ka sa Pilipinas フィ na リ yung ピンに悩みがあるなん mahal て mo 他 sa の人もわ buhay から nasa ない。 ospital. あなたの愛する方が病気にかかってる。 Hello? 聞こえますか皆さん。 Amen. Amen. Naintindihan natin mga 理 kapatid. 解できますか？ No, kung anong hatid nito sa buhay natin. 私たちの人生にどういう実を生み出せるのか。 Ngayon, pag puro ka reklamo, その逆に lagi kang galit, 文句ばかりだと、怒 lagi りば kang かりだと、 inis, いつもイライラしちゃうと、 madadry ka. 私たちは枯れてしまう。 No? Madadry yung spirit mo. あなたの霊が枯れてしまう。 Madadry yung soul mo. あなたの魂が枯れてしまう。 Amen? アメン。 No? Hindi ka makukontento. 満 Lagi kang may 足 hinahanap. 満足をもらえない。 Sabi ng 1 Timothy chapter 6, 1テモテ6-7の6から7。 sabi din doon, but godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into the world, and we can take nothing out of it. しかし満ち足りる心を伴う経験こそが大きな利益を得る道です。私たちは何もこの世に持ってこなかったし、また何かを持って出ることもできません。 Isang malaking pakinabang sa buhay natin. 私たちの人生に良い徳なんです。 Amen? Yung parang kahit wala ka, 何もなくっても、 kahit hindi ka maraming-marami, いっぱいなくっても、 mayroon kang puso あ mapagpasalamat. なたはありがたさの Kontento ka sa kung の anong 心を meron 持 ka. っている。あなたは満足を手に入れられます。 Amen? Sabi mo sa Amen. katabi mo, ganun ka ba? 隣に聞いてみてください。あなたもそうですか？ Amen! アメン。 No? Hallelujah! Praise God. Sino pong may natututunan ngayong umaga? 何か学んでますか皆さん？ Philippians chapter 2, フィリピンの2、 verse 5 to 8. 5から8。 Amen? Si Jesus po, no? Sabi dito, in your relationship with one another, and have same mindset as Christ, Jesus. Tama ba yung verse natin? Oh, tama. Okay. Who being in the very nature of God, did not consider equality with God something to be used in His own advantage. Isang example si Jesus. イエス・キリスト様のことを見本として読みます。キリストイエスのうちにあるこの思いをあなた方の間でもいただきなさい。キリストは神の見姿であられるのに神としてあり方を捨てられないとは考えず、ご自分を虚しくしてしもべの姿をとり、人間と同じようになられました。人として姿を持って現れ、自ら低くして死にまでも、それも十字架の死までに従われました。 He humbled himself and became obedient of death. Amen? Humble and thankful acceptance, God's will for our lives, Jesus embraced hardship without complaint. イエス・キリスト様は苦難を乗り越えた、痛みを乗り越えた、文句なしに。 Hindi nagreklamo ang Panginoon. 主は Amen. 一切文句しませんでした。 Nung sinulat ni Pablo yung 1 Timothy chapter 6, パウロが1テモテを書いていたとき、si Pablo po ay nasa prison that time. パウロはその頃、牢屋の Si 中 Pablo にい ang ました。 sumulat. パウロが書いたから、その手紙を。 Sinulat niya yon nang nasa kulungan siya. 牢屋の中でその手紙をパウロは書きました。 Amen? アメン。 Naintindihan niyo? Nasa kulungan, nagsusulat, sabi niya, Roya no godliness nakade. with contentment is great gain.
牢屋の中に満足があると、それは徳だとWala. パウロは書きました。 Wala siya dun sa party. パーティーの中にいなか Wala っ siya た。 dun sa handaan. 多くの食事 Wala 会に siya はい sa なかっ magandang た。 kalagayan. 綺麗な場所にパウロはいなかった。 Nandun siya sa kulungan nung パウ sinabi ロ niya は牢屋の中でその励ましの手紙を書きまし to. た。 Amen? アメン。 Hallelujah. Kaya tanong mo sa katabi mo, meron ka ba ngayong circumstances sa buhay? 隣の人に聞いてみてください。悩みってありますか？ Meron ka bang pagsubok? 苦難ってありますか？ Meron ka bang sitwasyon? 状況ってありますか？ Amen? Sabi mo sa katabi mo, magpasalamat tayo. そうであっても感謝しましょう。 Huh? Thank you, Lord. 神様 Hallelujah. 感謝しますと。 Okay. There is a greatness and happiness in thanksgiving. 感謝をするとき、喜びを得ることができます。 No? Sabi ng Psalms 116 verse 17. 詩編の116の17。 Sabi doon, there is greatness and happiness in thanksgiving. Yung happiness po ay depende sa happenings. 喜びは、 Tama? 嬉しさは状況によります。 Pag may happenings, may happiness. はい。出来事があると嬉しさはある。 Pero if you have a grateful heart, でもありがたい心を持っている方は、 if you have a thankful heart, 感謝ができる心を持っている kahit と、 walang happenings, 出来事がなくて you も are happy. あなたは喜べる。 Amen? アメン。 No? Hindi nakadepende ang happiness mo dun sa happenings. あなたの喜びは状況に関わっていない。 No? Tama ba mga kapatid? 合ってますか皆さん。 Palakpakan natin si Lord. 神に大きな拍手を。 Hallelujah. So hindi nakadepende ang happiness mo dun sa happenings. 出来事によってあなたは喜ぶんではありま Kundi せん。 meron ka na talaga nun. もううちにすでに喜びがある。 Kasi, you have a grateful heart eh. ありがたい心を持ってるから。 Kaya masaya ka. だから喜べる。 Ang tao mapagpasalamat, masaya. 感謝できる人間は喜べるんです。 Yan. Gusto mo sumaya? だから喜び Alam mo, たいです katabi か？ mo, gusto mo sumaya? 隣に来てみてください。喜びたい？ Ayan. Maging mapagpasalamat ka. 感謝しましょ Ang taong mungko ng mungko, う。文句ばっかり言う人は malungkot ang buhay. 人生が悲しい。 Kasi reklamo na reklamo eh. 文句しかないから。 Hello. Ang taong reklamador, mapabuti, mapamasama, nagre-reklamo pa rin. 文句が大好きな人間は状況が良くっても悪くっても口に出る言葉は文句しかない。 Kasi attitude na yun eh. それがその人の態度になってるから。 Kaya sabi mo sa katabi mo, baguhin natin to. 隣に行ってください。変えましょう。 Tama? 合ってますか？ Practice natin to. 練習しましょ Amen. う。アメン。 No? Pag uwi mo sa bahay, isa-isahin mo yung dapat mo ipagpasalamat sa Diyos. お家に帰ったらあなたの感謝する内容一つ一つ告白しなさい。 Amen? アメン。 Sabi ng, paano ka makakapagpasalamat? Bilangin mo. どうやったら感謝ができる？数えなさい。 Ang pagpapalang natanggap mo araw-araw sa 毎 Panginoon. 日いただいている祝福を数えなさ Count い。 your blessing and name it one by one. あなたのもらった祝福を数えなさい。そして告白しなさい。 Makakapagpasalamat ka sa あな Diyos. たは感謝ができます。 Amen! アメン。 Hallelujah! Amen! Amen. It brings happiness. 感謝をする人間には喜びがやってくる。 Siyempre, kontento ka, di masaya ka. もちろん満足があると喜べます。 Mapa-fried chicken, mapatuyo ang ulam mo. あなたのおかずがフライドチキンでも Dito nga 魚 sa でも Japan, ang hirap hanapin ng tuyo, di ba? 日本では魚を探す、特にトヨを探すのは大 Dito 変。 nga, tayo Nico Bakari. うん。日本は Diba? 肉ばっかり。 No, sasabihin mo lang, Lord, salamat, wala ako sa ganong kalagayan. 神様、私は食べれていてありがとうって言えるはず。 Lord, salamat, may trabaho ako. 主よ、仕事があって感謝します。 Salamat, Lord, kumikita ako na mahigit 100 yen isang oras. 主よ、私の時給が1000円でありがとう。 Lord, salamat,
Panginoon, may kinakain kami araw-araw. 私たちの家族は食べれていて感謝します。 Salamat, Lord. Pag malamig, may magandang mga damit na. 寒い時、私 Makakapal. はコートがあって感謝します。 May heater. 暖房があって感謝します。 Pagka summer naman, Lord, salamat. Ako yung mga halaman, talaga naman pag sumibol, ang gaganda. 逆に夏になったら春になったら美しい花が咲いて感謝します。 Pag fall naman, Lord, salamat. Pambihira, Lord, ang gaganda ng mga dahon 秋 na が訪れたら主よ山々に感謝します。 to. Amen? アメン。 Kung hindi mo pa nagagawa to, subukan mong tumingin sa paligid mo. まだ感謝を引き続き言ったことがないんだったら練習してみてください。 Huwag mo laging tingnan yung sitwasyon mo. 美しい想像されたものを見てください。自分の状況だけではなくて。 Salamat, Lord, ang gaganda ng mga anak ko. 主よ美しい子供たちがいてありがとうって。 Yung anak ko marunong na mag-close open. 私の子供クロスオープンができるようになった。 Di ba? Makakapagpasalamat ka. 感謝をどうぞ学んでください。 Hindi yung lahat ng wala ka, tiningnan mo. ないものばかりを見つめるんではなくて。 Amen? アメン。 Lahat ng wala ka, tiningnan mo. ないものばかりしか見つめていない。 Praise God. 主に感謝します。 No? Kaya hindi ka makapagpasalamat. Paano lahat ng wala ka, tiningnan mo. 感謝できない人は自分の持っていないものばかりしか見つめていない。 Tingnan mo kung anong meron ka. あるものを見つめてください。 Para masabi mo, Lord, thank you, you are good. 主よありがとう。あなたは本当に良いお方ですって言えるように。 Hallelujah! アメン。 May natututunan? 何か学んでます Palakpakan natin か？ ang Panginoon. 主に大きな拍手を。 Okay, thank God and praise God for everything in your life. あなたの人生にあるものに神様にいつも感謝せよ。 Okay. May nakalimutan ako. Do not compare yourself to others. もう一つ感謝できるために自がyung分の人 sinasabi ko 生 kanina. を他の人に比べないでください。 Yun nga yung sinasabi ko kanina, lagi mong tinitingnan kung anong wala ka. はい。だから自分の人生を他の人の人生に比べると感謝できま Huwag せん。 mong titingnan yung wala ka. ないものを他の人に探さないで。 Wala akong matangos na ilong. 私の鼻他の人みたい Eh di に kung 高くない sasabihin な ko, buti pa si Aichang, taos-taos ng ilong niya. 文 Eh di 句ばかり言う malulungkot 人たち ako? はいいな、愛ちゃんの鼻高くってじゃあ自分が悲しくなるじゃん。 Thank you Lord, may ilong nakakahinga, malaki butas. 逆に鼻があってよかった息できるって言いなさい。 Oo, may aim si Jonathan. ジョナタンがめちゃくちゃ嬉しい。 Bakit po? Comparison is a joy stealer. 比べ合いは喜びを盗むから。 Pag kinukumpara mo laging sarili mo sa iba, nanakawin ng kaaway ang kagalakan mo. 自分を他の人ばかりに比べちゃうと悪魔はあなたの持っている喜びを盗みます。 Mai-stress ka. ストレスを感じますよ、比べ合いは。 Tingin tayo ng tingin sa mga sexy. セクシーな写真ばっかり見る。 Diba? Nai-stress ka ngayon kasi taba-taba mo. で、自分は大きいから Aray ko. あなたはストレスを感じる。 Tingnan mo yung pwedeng gawin ng isang mataba kung paano magdamit. ぽっちゃりでもどうやったら paano 綺麗 mamili に ng damit. 服を着れるのか、そういう写真を見なさい。 Kesa naman tingin ka ng tingin sa hindi mo katawan. 自分の体じゃない写真ばっかり見るよりは Mawawalan ka ng kagalakan. あなたは喜びを盗まれてしまいます。 Bandang huli, kahit anong damit na nga nasuot. もうどうでもいい。 Buti nga may っていう風になっちゃう。 nakabalot pa. どうでもいい。体に服があるんだったらそれでいいっていう風になっちゃいま Nagets す。 niyo po yun. 理解できますか？ Amen? Comparison is stealer of joy. 比べ合いは喜びを Nanakawin ang 盗んで kagalakan しまう。 mo. 喜びが盗まれる。 Wag na wag mong gagawin yan. 自分にそうしないでください。 Amen? Wag na Amen. wag mong gagawin yan. 自 Wag mo 分にそうし ikukumpara. ないでください。 Buti pa siya mayaman. あの人金持ちでいいな。 Buti pa siya nakabili ng ganito. あの人こういうもの変えていいな。
Buti pa siya, ganyan, buti pa siya. あの人いいな、いいな。 Eh, ikaw ba hindi mabuti? あなたの人生に良いものないの？ May mabuti rin sa'yo. 良いものをもらったはずです、神から。 Bandang huli, maiinggit ka. 最終的に妬みが At 心 hindi の中に入っ maganda てくる。 yun. そしてそれは醜 Masama い。 yun. それは悪い。 Amen? Amen. Kasi kung anong sinasabi mo, yun ang kinakain ng sarili mo. 自分の言う言葉を、その言葉があなたの魂に食べさせているん Kung です ano yung sinasabi mo, yun ang naririnig mo. あなたの言っている内容、自分の魂に食べさせています。 Siyempre, kung ano yung naririnig mo, yun ang kinakain mo. はい。自分の聞いているもの、言っているもの、自分に食べさせていま Kaya す do。not compare yourself to どう others. ぞ自分の人生を他の人の人 You 生 are に比べないでくだ best さ sa い。 ginawa ng Diyos para sa'yo. 神様はベストに Amen. あ Sabi mo な sa たへ katabi mo, の you are 恵みがある best.。隣に言ってください。あなたもベストがある。 May kanya-kanya tayong best. 私たちは別々なベストがあるから。 May kanya-kanya din tayong weakness. 私たちは別々な弱さもあります。 Amen? アメン。 Kaya do not compare yourself to 自分を others. 他の人に比べないでください。 Ginawa ka ng Diyos na ganyan, そういう姿で神に創造された。 best ka na niyan. それが神の御心なん Palakpakan です。 natin si Lord. 主に大きな拍手を。 Okay, sabi dito, thank and praise God for everything in your life. 神様に賛美せよ。 Hebrews 13:15. ヘブライ13の15。Hebrews 13:15, sabi dito, through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that openly profess His name. それなら Amen. 私たちはイエスを通して賛美の生贄、皆をたたえる唇の果実を絶えず神に捧げようではありませんか。 Okay. So mga kapatid, なので兄弟たち、 ang pagpapasalamat po ay pagpupuri din sa Panginoon. 感謝をする唇は賛美なんです。 Sabi ng Bible, bring a sacrifice of praise to the Lord. 賛美の生贄を捧げなさいって書かれてました。 You know, when you are in difficulties of your life, 人生の苦難でも、 at you are thankful, そうであったとしても感謝をしている。 that brings sacrifice pleasing to God. それは賛美の生贄なんです。主はそれに喜ばれる。 Hindi dahil gusto kanyang maghirap. 神は私たちを苦しめようとはしていません。 Kundi gusto niya in spite of your difficulties, 神様が教えたいのは苦難の時にでも you are grateful to the Lord. あなたは神に感謝ができる。 Amen? アメン。 Hallelujah. May natutunan tayo ngayong 何か umaga. 学びましたか皆さん。 Palakpakan natin ang Panginoon. 主に大きな拍手を。 Alam niyo po, ang palaso ng kaaway, lagi tayong sinisibat. はい。敵はいつも私たちに攻撃をします。 Kalimutan natin lagi magpasalamat sa Diyos. 私たち信者の武器、感謝を忘れないでください。 Palaso ng kaaway yun eh. 敵はいつも私たちに攻撃するから。 Kaya bilang mga Kristiyano, 信者として mayroon tayo dapat pusong nagpapasalamat sa 私たちは感謝ができる心を Have a 持つべきです。 gratitude heart. ありがたい In 心。 everything, どういう状況に give おいて thanks も to the Lord. すべてに対して神に Amen? 感謝する。 Magpuri at magpasalamat sa Diyos. 賛美、そして感 In 謝をする spite こ of と。 hardship, 苦難があっても、 in spite of struggle, 悩みがあっても、 lahat tayo na-struggle. 全員悩みを持 Kaya nga つから。 struggle may pinaglalabanan. 私たちはいつも戦 Amen? う。 Ang pangako naman ng Panginoon, でも神は約束があります。 no, ang laban ay hindi lang sa'yo. その戦いはあなたのものだけじゃない Kundi と。 ang laban ay kasama mo si そ Kristo. の戦いはキリストと共にできる。 Kaya mapagtatagumpayan mo. ang だ lahat. から成功できる。 Amen? アメン。 Kaya magkaroon tayo ng pusong mapagpasalamat あ sa りがたい Panginoon. 心を持ちましょ Amen? I-practice う。 natin. 練習しまし Sabi ょう mo sa 皆 katabi さ mo, ん。 practice 隣に行って natin. ください。練習しよう。 Sabi ng Jeremiah, chapter 30, verse 19, エレミヤ30の19。 sabi dito,
From them will come songs of thanksgiving and the sound of rejoicing. I will add to their numbers, and they will not be decreased. I will bring them honor, and they will not be disdained. 彼らから感謝の歌と喜び、笑う歌声が湧き上がる。私は人を増やして減らすことはない。私が尊く扱うので、彼らは小さなものではなくなる。Thanksgiving is bring rejoicing to the Lord. アメン。感謝は主に喜びをもたらします。 Hallelujah. No? Nakakapagbigay ito ng kasiyahan sa Diyos. 感謝をすると神様はそれによって喜びます。 Gusto natin sumaya ang Panginoon. 神様を喜ばせたいですか？私たちの Magkaroon tayo 人生 ng を pusong 通して mapagpasalamat. ありがたい心を持ちましょう。 Gawin natin tong attitude. 態度にしましょNa, amen? Amen. Huwag tayong laging magreklamo sa buhay. う。そして文句をやめましょう。 Huwag tayong laging magmurmur. ブツブツ言うのをやめましょう。 Huwag tayo laging mainis. いつもイラつくのもや Minsan め may ましょう。 ugali pa tayo, nagtatampo tayo sa Diyos. そして特に神にすねるのを Bayan, や Lord, めましょう。 nakakapagtampo ka naman. 神様なんでこうなの？ Hindi ka nahiya sabihin yun sa Panginoon. 神様にそういう言葉遣いをするのは恥ずかしいと思わないでしょうか？ Parang sinabi mo lang nang wala lang. ちょっと足りなかっただけで。 Hello? 聞こえますか？ Amen? アメン。 Magkaroon ka ng attitude of gratitude. はい。ありがたい心を持ちましょ Be appreciative. Be thankful always in う。 your 感 life. 謝をしましょ Not only in good times. う。良い時だけじゃなくて、 Amen? Malalaman mo you have a gratitude heart, a thankful heart, if you are in the difficult times of your life. 私たちは確認できるんです。ありがたい心ってもう私ある？確認できます。苦難の時にでも感謝ができるんだったら。 During hardship, 苦難の時。 during hardship, Kunan kung mo no toki. makikita sarili mo, meron pala akong attitude na 苦難 nagpasalamat の sa 時、 Diyos. 証拠が出てくるんです。ありがたい心をすでに持っているのか。 Kasi madaling magpasalamat pag maayos at maganda ang すべ buhay てが natin. 良い時、感謝は簡単にできるから。 Madali. 簡単。 Ano ang mahirap? 何が大変？ Pag nandun ka na sa hardship, 苦難の時です。 nasa difficult times of your 悩 life. みの時です。 Lahat po tayo dumadaan doon. 私たちは全員その道を通る。 Walang exempted. みんな通る。 Amen? アメン。 Minsan kabababala ng isa sa bahay mo, meron na naman paakyat sa bintana gumagapang. 一つの悩みが終わったらもう一つがやってくる。 Minsan hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima ang hardship mo. 時々私たちの悩みは1、2、3、4、5だけじゃない。 Amen? アメン。 Pero, no, magkaroon tayo ng puso na mapagpasalamat. でもありがたい心を持ちましょ Kasi makikita mo ang kalooban ng Panginoon. う。神の御心をそこで見える Makikita から。 mo ang kilos ng Diyos. 神の行いをそ In こで見 times える of から。 hardship. 苦難の In times 時、 of difficulties of your life. 悩みの時に Makikita mong gagalaw ang Panginoon. 神様の Gagawa siya sa buhay. 技が見えるんです。その時 Hallelujah! Amen. Palakpakan natin ang 主に Panginoon. 大きな拍手を捧げましょ Amen? う。 Praise God. From now on, 今から lalo tayong magpasalamat sa Diyos. 余計感謝を学びましょ Lalo natin siyang i-appreciate sa buhay natin. う。より神を見ましょ Amen? う。褒めましょう。 Praise the Lord. Sa maliit na bagay, 小さなものにでも、 yung minsan nag-wish ka lang, 願 na っ sinabi mo た sa 時だ isip け。 mo, pagdalaw ko sana sa kaibigan ko, sopas ang hinihanda niya. 小さなお祈りってあるよね。あの人のお家に行ったらこうい Kasi うものがありま winter すよ ngayon うに。 malamig. 今寒いからって。行 Pagdating mo dun, sopas nga, っ oh. たら本当にあなたの願い通 Oh, りだっ friend, た。 may sopas ako kasi darating ka. あなたが来るからこういう食べ物を用意した。 Lord, thank you. ありがとうって学んでください。 Maliit na bagay. 小さなものでも、 Amen. Sabi ng Bible, pag nagkatiwalaan ka sa maliit, 小さなものに信用されたもの pagkakatiwalaan ka sa は malaki. 大きなものにも信用される。 Hallelujah! アメン。 Palakpakan natin ang 主に Panginoon. 大きな拍 Sige 手 po tayo を。 natin tumayo. どうぞ皆さん立ってください。 Praise the Lord. May natutunan po tayo ngayong 何か umaga. 学びましたか？ Praise God. So in times of hardship, 苦難の時、 in times of difficulties of our life, learn
to thank the Lord. 私たちの人生の悩みの時にでも Amen. 感謝を学びましょう。 No? Instead na mag-murmuring ka, instead na negative ang sabihin mo, 醜い言葉、 instead na 文句、 inis, instead Iratsuku na yori wa, galit, ang okoro yori lalabas wa. sa bibig mo. Sabi mo, Lord, salamat. Thank you, Lord. Alam ko Kami-sama, kansya matatapos shimasu. ito. いずれこの悩みは終わりますっていうふうに言いなさい。 Amen. Alam ko may magagawa ka. あなたなら何かできるって言いなさい。 Thank you, Jesus. 感謝します。 Amen. Mula sa puso. Kokoro Na kara. yung puso mo ang contain, no? Grateful. あなたの心はありがたさに Gratitude. 満ち溢れますように。 Kasi yun ang gusto ng Panginoon sa それが atin. 神の御心だから。 Tayong mga anak ng Diyos. In every circumstances of our life, we need to thank God. 私たち信者はどういう時にで Whether も good or 神に bad, 感謝 thank し you, ましょう。 Jesus. 良い時 Kasi 悪い in 時。 bad situation, there is good. なぜなら悪い状況にでも良さは隠れてる。 Sabi ng Romans 8:28, ローマの8の28。 all things work together for good for those who love God. すべての状況は良くなる。特に神を愛する者に Amen. は。 All things work together for す good. べての状況はいずれ良くなる。特に神を愛する者には。 No? Amen. Lahat po nagiging maayos, maganda. If すべて you have a 良 gratitude くな heart, る。特にありがたい心を持つ方は。 a thankful heart, marunong ka magpasalamat sa Panginoon. Amen. You will be contented. No, you will be happy. ありがたい Hallelujah. 心を持っている方たち。 Amen. Magiging masaya ka. 結果にあなたは喜びを手に入れられる。満足を手に入れられる。 Amen. Hallelujah. At maiinggit ang iba sa'yo. 他の Bakit 人た itong ちは katrabaho namin? 憧れるでしょう。 Wala naman kami malaking silahod. 私たちの仕 Pero 事、 parang masaya-masaya そこ pa ま rin で siya. 給料大きくないのになんでこの人はいつも喜んで Kasi alam る niyo の？ po ang kagalakan at ang kasiyahan. Kahit hindi ka magsalita, mararamdaman ng tao. 喜 yun sa'yo. び、そして嬉しさはあなたが何も喋んなくても人 Makikita は sa 感じら aura れ mo る。 yun. あなたの雰囲気 Makikita に yun 見える。 sa'yo. あなたの霊に見える。 At pag nagsalita ka, あなたが語 malalaman るた lalo び ng tao. よりそれが明 Kasi 確に laman な ng る。 bibig mo, 言葉の内容が positibo. ポジティブだから。 Ang tao mo pagpasalamat, positibo pananaw niyan sa buhay. 感謝できる人は必ずポジティ Ang ブです。 tinitingnan niyan lagi positive. ポジティブなものを見 Hindi え yan る。 tumitingin sa mga negative. ネガティブなものではなくて。 Amen. アメン。 Ito ang kapangyarihan ng attitude of gratitude. This is the それが power. 力なんです。 Hallelujah. ありがたさの力。 Gusto natin maging ganun. 私たちもそうなり Sino たい。 gustong maging ganun ngayong umaga? 私たちもそうなりたいです。 Amen. I would like to invite you to go in front. どうぞ私は祭壇に皆さんをお招きし Pastora, たいです gusto ko maging ganun. 私もありがたい Ayoko 心 ng を持ち pusong たい laging nagre-reklamo, laging naiinis, laging nagagalit, laging nagtatampo. いつも怒る心はもう嫌だです Gusto ko magkaroon ng puso mapagpasalamat sa 感 iyo. 謝できる心が欲 Kaya しい sa で umagang す ito, inaanyaya kita sa Kung harapan. asa, If sono the shito Lord na talking anata to you, naraba. ikaw to kapatid, 前に go 来 in なさい front. あなたの古い Hallelujah, 心 the を presence 主 of に God 委ね is なさい here. 主の Oh, 臨在はこの場所にあります rabababashantarabashande. 心 Gusto を mo も ng う一度 kalanisan? 新しくしたければ Tanikala tayo ng ating mga emosyon. 主に近づきましょう Tanikala 感情 tayo に ng 縛ら ating れない sarili. で状況に縛 Kaya sa られない umagang で ito, palayain ka ng この Diyos. 朝どうぞ神があなたを解放しますように Hallelujah, sikarabababasha. I feel the very presence of God. 主の臨在を Oh, 感じ thank you, ま Lord. す Thank you, Jesus. 感謝します Panginoon, gusto namin maging mapagpasalamat sa iyo. 主よ In あ every なたに感謝し circumstances たい of our で life, in すどう every いう状況に hardship, おいても Lord, hallelujah. 悩 Oh, みの時苦 rabashatarabasha. 難の時 Sige po, kausapin mo ang Panginoon sa umagang ito. この朝 If God talking to 神 you と right 会話をし now, なさい ikaw yon kapatid, inaanyayahan kita sa harapan. 心を変えるべき Thank も you, のは Jesus. 前にその心を主に委ねてください Oh, we worship you, Jesus. 主よ Thank you, 感 Lord. 謝しま Thank you, す Jesus. 感謝し Lord, ます narito kami sa iyong harapan sa umagang ito. あなたの御前に立ちます We want to offer to you our heart. あなたにこの心を委ねたいです捧げたいです We want to offer you our heart, Jesus. 私たちの心を捧げたいです Gusto namin, Panginoon, na maging mapagpasalamat sa lahat ng sirkumstansya ng aming buhay. 人生の
どの状Gusto況に namin おいて magkaroon も ng attitude 感謝をし of た a いです grateful heart. That whatever it comes, Panginoon, in our life, 人生に何が来たとしても magpupuri kami sa iyo. 私たちは賛美をしたい Magpapasalamat kami sa iyo. 感謝をしたい Kasi alam namin mabuti ka. あなたは良いお Kasi 方だ alam と知っ namin て di る mo か kami ら pababayaan. 私たちを見捨てないって知ってるか Alam ら namin gagawa ka sa aming buhay. あなたは必ず人生に Oh, 動いてくれる hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 感謝します Thank you, Jesus. 感謝します Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Awit tayo. Oh, rababa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Sige po, we'd like to invite Let the the pastors to poor pray. say, I am Pray po natin ang mga... rich because of what Oh, hallelujah. Thank you, the Jesus. Lord has done Yes, God. for Oh, us. rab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 a. Give Rabakataya thanks. shatarabasha. Yes, we give Thank thanks you. to you, Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, come on, declare it. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks.
Sa lahat po ng nasa upuan lang, let us worship the Lord. Let us thank Him. Sige po, yung nasa likod. Hallelujah. Thank Sambahin you, natin ang Jesus. Panginoon. No, there's a lot of things that we can thank God. 感謝できる内容はたくさんあります。 Even just being us alive today 生きているだけで感謝はできます。 is enough to thank the Lord. 十分にありがとうと神様に言えるはずです。 Marami nang hindi nagising. たくさんの人は But 目を now 起 you こ are すことは here, できなかった。しかしあなたはここで生きてお And ら I れ believe る。 it is enough to thank the Lord. それだけでありがとうの気持ちは増します。 Thank you, Jesus. All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? And I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands, praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. This is our response, Lord. I've got one response. I've got just one move, with my arms stretched wide. I will worship you. So I throw up my hands, praise you again and again. Hallelujah. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Come on, throw up your hands to the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. This is what we have, Lord. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for my king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, if it's hard for you to praise the Lord, tell to your soul, come on, my soul, oh, don't you get shy of me. Lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul. Come on, my soul. Oh, don't you get shy of me. Lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Come on, my soul. Oh, don't you get shy of me. Lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs.
Thank you for your goodness, Lord. Thank you for your faithfulness. Hallelujah. Let us pray, Lord. お祈りします。 Taas natin ang ating kamay. 共に手を挙げましょう。 Panginoon, marami pong salamat. 主よ感謝します。 Purihin ka. あなたに感謝します。 Salamat sa buhay. 命に感謝してま Salamat す。 sa kalakasan. 力に Salamat sa lahat ng meron kami. 持っているすべてに感謝しています。 Salamat, Lord, sa lahat ng tinatangkilik namin araw-araw. 毎日毎日もらっている恵みに Salamat 感 sa 謝しま trabaho. す。仕事に、 Salamat sa pamilya na meron 家 kami. 族に感謝しま Salamat す。 sa church na meron kami. 教会に感謝します。 Salamat sa mga anak na pinagkatiwala mo. いただいた子供たちに感謝し Salamat ます。 sa asawa. 妻、夫にも、 Salamat sa aming tahanan. 家庭にも、 Salamat sa aming mga dinarami. 私たちの服にも、 Kinakain araw-araw. 食べているものも、 Lahat ng yan, Lord, maraming salamat. それにすべて感謝し We ま are す。 grateful, Lord God. ありがたいで At す。 salamat na kilala ka namin. 何よりもあなたと出会えて感謝 Salamat し meron ま kaming Diyos. す。知っている神がいて Thank you, 感謝します。 Meron kaming Diyos na mabait. Amen. 優しい Meron 神、 kaming Diyos na mapagmahal. 愛情深い神、 Meron kaming Diyos na mabuti. 良い神、 Meron kaming Diyos na makatarungan. 義のある Oh, purihin ka sa lahat ng ito. すべてにあなた Oh, を褒 thank め you, たたえます。 Jesus. Thank you, Jesus. 感謝します。 We praise you, Lord God. あなたを褒め And た we たえ honor you, ます。 Lord God, in our life. この人生にあ Everybody なたを say 敬います。 Amen. イエス様の前で Amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon. 主にどうぞ Hallelujah. 大きな拍手 Hallelujah. を捧げましょう。 Praise the Lord. 主 Sige に po, 感謝 bago し tayo ます。 umupo, yumakap ka ng kapatid mo. 座る前に兄弟を Kamaya